Magandang hapon mga katropa. Muli niyo po kaming samahan sa isa na namang kwentong pag-ibig ng punong-puno ng aral at pagmamahala. Ito ang Dear Mommy Sugar. Mommy Sugar. Mommy Sugar. Dear Mommy Sugar, ang pag-ibig daw ay parang ulan. Minsan dumarating ng kusa at madalas hinahayaan na lamang nating mabasa ang ating mga sarili. Kasabay ng pagpatak ng ulan at kasabay din ng pagpatak ng ating mga luha. Pero paano kung ang taong minamahal mo ng palihim ay ang iyong matalik na kaibigan? Ako po si Ana, 21 years old na ako, DJ. Ako yung tipo ng kaibigan na handang gawin ang lahat para sa ikaliligaya mo. And yes, ganyan po ako sa aking kaibigan ni si Marco. Handa akong magparaya at umunawa, wag lang siyang mawala sa akin kahit na ang kapalit ay unti-unting pagdurog ng aking puso. Guys, kapag si Ma'am Sanchez talagang prof natin, ang dami-dami niyang pinapagawa. Oo nga, ang hirap niya maging prof. Ay, sagugutom na ako. Ano, tara kain tayo ng tokong at kalamaras ni Ate Met sa labas. Tara, nagugutom din ako eh. Maiba ako. Kumusta na kayo nung kaibigan mong mahal? Nararamdaman niya rin bang mahal ka rin niya? Ano ka ba, Roxanne? Walang ganyan. Basta ako, mahal ko si Marco. At hindi ako umaasa na mamahalin din niya ako. Kahit nung mga bata pa kami, hindi niya alam na mahal ko na siya. Basta sa akin, palihim ko na lang siyang mamahalin. Alam mo, Ana, kung may award lang sa pagiging martir, aawardan na kita. Grabe ka pala magmahal, no? Okay lang na ikaw ang masaktan at magparaya. Akala ko sa pelikula lang nangyayari yung mga ganitong eksena na yung taong mahal mo ay may mahal na iba. Hay, naku Roxanne. Oo na. Alam ko na yan. Huwag mo nang ipamukha sa akin. At masakit nga. Tara na nga. Kumain na lang tayo. Dahil mas sinaktan mo ako ngayon, ikaw mo nilibre sa akin. Sure. Dahil kaibigan at kabady kita, ako ang bahala sa'yo sa merienda natin. Mga bata pa lang kami, Mommy Sugar, hindi na kami mapagkahiwalay talaga. Magkaibigan din kasi ang mga magulang namin. Simula nung namatay ang mga magulang ni Marco, halos sa bahay na din siya tumitira. Busy din kasi sa trabaho ang kuya niya, kaya siya lang ang naiiwan mag-isa sa bahay nila. Kuya, salamat ha. Dahil kahit wala na sila daddy at mommy, hindi mo ako pinabayaan. Hindi ka lang kuya sa akin, kundi naging magulang na din kita. Salamat dahil nairaos mo ang pag-aaral ko. At eto na ako ngayon. Graduate na. Ano ka ba, Marco? Sino ba magtutulungan kundi tayong dalawa lang din? Oo, nung una nahirapan ako kasi natutula ang hirap palang akuin ang lahat ng responsibilidad ng isang magulang pero dahil mahal kita, siyempre nangako ako sa magulang natin na ako ang bahala sa iyo hanggang makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kaya nga sinantabi ko muna ang love life ko noon. Pero ano ba yan dahil nakapagtapos ka na? Baka naman pwede na lumandi si kuya mo, ha? Ikaw talaga kuya, puro ka kalokohan. Eto kuya, para sa iyo itong medalya ko. Para sa akin,
ikaw ang superhero ko. Salamat talaga. Halika na! O ano, nagugutom ka ba? Tara na sa paborito mong karinderya. Dun sa may mot-mot. Balita ko, meron daw yung paborito mong pinapaitan ngayon. Yun! Sakto kuya. Nagugutom na din ako. Nga pala. Kamusta na kayo ni Ana? Kailan mo ba siya liligawan? Kuya, magkaibigan lang kami ni Ana. At isa pa, hindi ako ang tipo niyang lalaki. Marco, mga bata pa lang kayo, alam at nakikita na naming may lihim na pagtingin sa'yo si Ana. Kaya kung ako sa'yo, naku, isunggaban mo na. Ligawan mo na. Puro ka talaga kalokohan, kuya. Anong sunggaban? Parang kapatid na ang turing ko kay Ana. At may nililigawan ako ngayon, kuya. Si Clara. Kaso, naiinip na ako at mag-iisang taon na ako nanliligaw sa kanya. Hanggang ngayon, wala pang malinaw na sagot. Eto. Payong kuya lang ha. Kung ako ang tatanungin mo, mas boto ako kay Ana. Magkababata kayo. At magkaibigan ng mga magulang niya at sa magulang natin. Ni ano pa ba ang hinahanap mo sa isang babae? Maganda? Aba, maganda naman si Ana ha. Mabait. Walang kasing bait si Ana. O baka naman sexy. Diyos ko, hindi naman hamak na mas sexy si Ana kesa kay Clara ha. Kanina pa ako nakatayo rito sa waiting shed. Basang-basa na ang sapatos ko. Bakit ba kasi biglang bumuhos ang ulan? Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapata sa mga Ana! Marco! Sabi ko na nga ba, dito ka dadaan pa uwi. Buti na lang naisipan kong dalhin itong payong ng kapatid ko. Ang tigas kasi ng ulo mo. Hindi ka nagdala ng payong. Akala ko kasi hindi na uulan ngayon. Salamat, Marco. Nakakahiya naman sa'yo. Ano ka ba? Wala yun. Para saan ba't naging matalik tayo magkaibigan ng 5 taon? Diba? Halika na. Sabay na tayo. Habang naglalakad kami pauwi sa ilalim ng iisang payong Mommy Sugar, tahimik kong pinagmamastan ang aking kababata na si Marco. Ang mga ngiti at tawa niya ay nagbibigay kulay sa aking mundo. buhos na ulan aking mundo'y nanuring tuluyan. Hanggang kailan kaya kita pwede titigan ng ganito? Ay, hanggang kailan ko ba itatago tong nararamdaman ko para sa iyo, Marco? May sinasabi ka ba, Ana? Wala. Sabi ko, ang lamig ng hangin. Oo nga eh. Teka, kumusta nga pala yung nililigawan ni... si Clara? Si Clara? Ayun. Okay naman daw sila. Mukhang sasagutin na niya si Vincent sa mga susunod na araw. Ganun ba? Mabuti naman para sa kanila. Sana maging masaya sila. Ari lang minsan pa, mahakan ka't maiduyan pa. Habang naglalakad kami, napahinto ako, DJ. Napansin kong ang lungkot ni Marco, Mommy Sugar. Sa loob ng 5 taon, alam kong may ibang mahal ang taong mahal ko. At iyan ang isang katotohanan na masakit tanggapin, Mommy Sugar. Dalangin ito ng puso ko, sumasabog. Marco, alam mo, darating din ang tamang panahon para sa'yo. Marami pang ibang babae dyan na mas deserving sa pagmamahal mo. Salamat, Ana. Ikaw talaga. Palagi mo ako naiintindihan.
Kung pwede lang sana Na ano, Marco? na sana ikaw na lang. Tara na nga. Baka lalo ka pang sipunin. Hatid na kita sa inyo. Sa bawat patak ng ulan, may isang lihim na pilit na ibinubulong ang hangin. Isang pag-ibig na naghihintay, nagtitiis, at patuloy na nagmamahala. Kahit sa gitna lamang ng tahimik na pagkakaibigan. Buhos na ulan aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Sinasabing ang pinakamahirap na uri ng pag-ibig ay ang pagmamahal sa taong turing sa iyo ay kaibigan lang. Isang pag-ibig na walang karapatang magselos, walang puwang masaktan, at walang boses para magtapat. Hay, salamat. Buti na lang umabot ako rito sa waiting shed. Basang-basa na tong bag ko. Oh, Marco, bakit ka sumusugod sa ulan? Sabi ko naman sa'yo kanina sa chat, hintay mong tumila ang ulan bago ka umuwi. Sus, ang tagal kasi, Ana. Alam mo namang excited ako ngayon. Hindi ba sinabi ko sa'yo kahapon? Ngayong hapon ko ibibigay kay Clara tong regalong kwintas. Oo nga pala. Oo nga pala. Ngayon nga pala ang anibersaryo ng paniligaw mo sa kanya. Nakaisang taon ka na rin pala. Kaya nga eh. At malaki ang tiwala ko na sasagutin na niya ako ngayon. Ikaw, kumusta ang pag-ibig mo? 5 taon na tayo magkaibigan pero wala ka man lang na ikukwento sa akin na nagugustuhan mo. Ako? Wala. Wala akong panahon sa ganyan, Marco. Masaya ako sa kung ano man ang meron ako ngayon. Marco, Oh, Clara! nandyan ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Sabi mo, magkikita tayo sa tapat ng gate ng school. Pasensya na. Bigla kasing bumuhos ang ulan kaya sumilong muna kami dito ni Ana. Hi Ana. Sabay ka na sa amin ni Marco. Pinasundo ko ng driver ng papa ko gamit ang kotse. Huwag ka na magtiis dyan sa waiting shed. Talaga? Sige. Teka. Paano si Ana? Kasya ba tayo sa sasakyan ninyo? Medyo puno na rin kasi sa likod, Marco. Nandun na yung mga gamit ko para sa projects bukas. Parang masikip na kung 3 tayo. Huwag mo akong alalahanin, Marco. Okay lang ako rito. Paalis na rin naman itong bus na sasakyan ko. Mauna na kayo. Sigurado ka, Ana? Iiwanan ka namin dito? Oo naman. Ano ka ba? Sige na. Baka lumala pang traffic. Good luck sa inyo ni Clara. Salamat, Ana. Ikaw talaga ang pinakamabait kong kaibigan. Una na kami. Naiwan akong mag-isa sa gitna ng malamig na hangin at patak ng ulan, Mommy Sugar. Kasabay ng pag-alis ng sasakyan ay ang pagpatak ng mga luhang kanina ko pa pinipigilan. Ang manhid mo, Marco. Ang manhid-manhid mo. 5 taon kitang inalagaan. 5 taon kitang sinuportahan sa lahat. Bakit ba hindi mo makita na ang taong totoong nagmamahal sa'yo ay nandito lang sa tabi mo?
Pero kasalanan ko rin naman. Natatakot ako magsabi sa'yo. Natatakot ako kapag nalaman mong totoo. Baka umiwas ka at tuluyan kang mawala sa akin. Kahit bilang kaibigan lang. Kaya hahayaan ko na lang. Hahayaan ko na lang na ang ulan ang maghugas ng sakit na to. Sarili ko'y napabayaan. May mga pag-ibig na sadyang itinadhana na maging lihim na lamang, Mami Sugar. Sapagkat kung minsan, ang pananatiling tahimik ang tanging paraan upang huwag masira ang isang mahalagang pagkakaibigan. Nahihirapan man ako. I'm glad na napagbigyan mo ako ngayong gabi, Clara. I thought hindi ka interesado sa akin. Pero bakit sumama ka sa akin ngayong gabi? Aminin mo na kasing gusto mo din ako. Ano ka ba, Vincent? Hindi mo ba nahahalata na bet din kita? Ikaw ang hina-hina mo kasi. Crush na kita noon pa. Pero, mas pinipili mo pa rin yung mga tsakang babae sa paligid mo. I knew it. Maniniwala ka ba kung sasabihin kong crush na din kita noon pa? Kasi yung tipo mo kasi ang suplada. Kaya hindi ko alam kung paano kita makukuha. So, now you have me. Binibigyan na kita ng permiso na maaari mo nang gawin ang lahat ng gusto mong gawin sa akin. Yan ang gusto ko sa babae. Walang kaarte-arte. Marco, can we talk? Actually, kaya kita hinahanap kasi gusto ko sanang ibalik sa'yo to. At para sabihin na rin na huwag mo na akong ligawan. Ha? Clara? Bakit? May nagawa ba akong mali? Wala. Marco, mabait ka. Kaya lang, sinagot ko na rin si Vincent kagabi. Ayoko nang magpaligaw sa'yo dahil baka mag-away pa kami. Isa pa, hindi tayo bagay. Pasensya na ha. Mauna na ako. Bakit ganun, Ana? Isang taon ko siyang hinintay. Ginawa ko naman ang lahat. Di ba? Kulang pa ba yun? Bakit palagi na lang ako naiiwan? Marco, sapat ka. Sobra-sobra ka. Si Clara lang ang hindi nakakita ng halaga mo. Madaling sabihin sa iyo yan kasi hindi mo nararamdaman to sakit. Wala ka namang alam sa pag-ibig, Ana. Hindi mo alam kung gaano kasakit ang magmahal ng patago at ma-reject. Ako? Walang alam? Marco, mas manhid ka pa sa bato. Akala mo ba ikaw lang nasasaktan? Ana? Anong ibig mo sabihin? 5 taon, Marco. 5 taon ako nakatayo sa tabi mo. Pinapanood kitang tumawa, umiyak, at magmahal ng ibang babae. Tuwing nasasaktan ka kay Clara, dinadamaya kita kahit ang totoo. Dinudurog din ang puso ko. Oo, mahal kita, Marco. Mahal na mahal. Ana, bakit hindi mo sinabi? Dahil natatakot ako. Natatakot ako kapag nalaman mo na ang matalik mong kaibigan ay may lihim na pag-ibig sa'yo. Baka lumayo ka. Baka iwan mo rin ako. Mas pinili ko magtiis sa barya-baryang atensyon mo. Huwag ka lang mawala sa buhay ko.
Patawad, Ana. Patawad kung naging masyado akong bulag sa nararamdaman mo. Hindi ko sinasadya. Alam ko, Marco. Hindi mo naman kasalanan kung hindi mo ako mahal. Ngayong alam mo na, hihingi lang ako ng kaunting panahon. Lalayo muna ako para turuan ang puso ko na tanggapin ang katotohanan. Ana, huwag mo sabihin yan. Paano ang pagkakaibigan natin? Magkaibigan pa rin tayo, Marco. Pero sa ngayon, kailangan ko munang mahalin ang sarili ko. Baka sakaling sa pag-alis ko, makita mo din ang halaga ko. Paalam, Marco. Nahihirapan man ako. Sa pagtila ng ulan, natapos ang isang mahabang gabi ng pagtatago. Mga katropa, may mga pag-ibig na sadyang itinadhana na maging lihim. Hindi dahil hindi ito totoo, kundi dahil ang pananatiling tahimik ang tanging paraan upang maprotektahan ang isang pusong labis na nagmamahala. Natutunan ko din na dapat ko munang mahalin ang aking sarili. Oo, mahal ko si Marco Mommy Sugar. Pero mas mahal ko muna ang aking sarili. Ang paglayo sa taong mahal mo ay hindi nangangahulugan na hindi na natin sila mahala, kundi ginagawa natin munang umiwas upang mas makita natin ang ating halaga. Sa huli, Mommy Sugar, natutunan ko na ang paglaya ay simula rin ng aking paghilom. Kaya mga katropa, bago tayo magmahal ng iba, matutunan muna sana nating mahalin ang ating mga sarili at matutunan muna sana nating makita ang ating halaga. Hanggang dito na lamang ang aking kwento, Mommy Sugar. Lubos sa gumagalang, Ana. Ito ang Dear Mommy Sugar. Mommy Sugar. Sugar. Pasalamatan po natin ang mga boses sa likod ng ating makabuluhang kwento ngayong hapon na ito. Katropang DJ Barbecue bilang Ana. Katropang J. Fifiola bilang Marco. Katropang Alce de la Cruz bilang Clara. Katropang Rick Ashley Martin bilang Vincent. Katropang Rowena Monchang Policarpio bilang Roxana. Katropang Edmar Ganingana bilang Enrico. At ang inyong lingkod, Katropang DJ Mommy Sugar bilang tagapagsalaysay. Pasalamatan din po natin ang ating audio editor na walang iba kundi si Katropang J. Viola at ang ating scriptwriter si Katropang DJ Mommy Sugar. Ang kwentong ito ay hatid po sa atin ng Yestalk Incorporated, XFM Philippines at ng 104.9 XFM Santiago.